Opo. Uling. Uling. Magkano po dito? Yes. Koy, pwede makisuyo, Koy. Pa-video. Pa-video. Dito, Koy. Oo. Challenge kasi ito, Koy. Challenge, oo. Oo. Plano ko kasi magawa ng YouTube channel. Aspiring vlogger. Lina? Lina? Yo, what's up mga katapang? Ngayon, magmumukbang tayo ng uling. So, sa mga busters ko dyan, I love you. Nanggigigil ako sa inyo. Brr! Pwede na ba kayo? No. Masarap! Okay lang. Hindi ako naiiyak. Naiba lang ako sa lasa. Ginagawa mo. Ang sarap! Crunchy! Bahala ka sa buhay mo. Boss, magkano po dito, boss? 25, sir. Ang isa? Pwede isa lang? Pwede pahati. Pwede pahati, te. Pwede pa hugas na lang po. Pahugas. Kakainin ko dito. A few moments later. Pwede po pa-video po. Pa-videohan nyo ko. Pa-video po. Ano ma'am, aspiring vlogger po kasi ako ma'am. May challenge kasi na binigay sa akin ma'am. Tapos mag-video ako ma'am. Marunong ka mag-video? Matamis na ma'am no, matamis. Lina? Yo, what's up mga katapang? Ngayon, magmumukbang tayo na. Ang tawag dito te? Mandarin. So, pagkain to ng mga mahinang nilalang. So, sa mga busters ko dyan, nanggigigil ako sa inyo. I love you. Brr! Ayun, magmumukbang na tayo. Okay. Okay. Masarap! Crunchy! Parang litso ni Kuya. Basic na basic lang sa akin yan. So sa mga bashers ko dyan, mag-subscribe na kayo. Ano bang hinihintay nyo? Let's go! Brr! Ayan o. Basic na basic lang. Saan ba pwede magtapon? Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Ay, nay.
Milon ay, milon. Oh. Pwede swap na, swap. Swap sa saging, swap. Swap tayo. Ay, di pala pwede yun ay. Mahal lang saging na yun, no? Mahal. Pwede pakikilo na eh, kung magkanong kilo to. Ila din kilo de anak. Hindi ko kasi alam na eh. Ha, mamalit ka nga kasi balog pila ang kilo. Hindi, pinulot ko lang doon sa may-ari. Kuha lang nimo. Oo. Hindi na kasi nila na binibinta yan. Pasyop-syop ka pa, wala na nabutahan mo. May nakalagay dito, 20. Amo na. Ayan yan. May dili butang. Oh, Prisi na oy. 13. Oh, Lugi. lugi ka. Ay, nay. Pwede. Pakibidyo mo na lang, nay. Pakibidyo. Ay balot. Ikaw Yan, oh. balot cellphone. Ganyanin mo lang, nay, oh. Ganyan lang. I-play ko siya. Oy, ikaw mag-reflect oy. Oo, ako. Pero ganyan paghawak na yan. Ganyan lang, paghawak. Bale, sa akin yung nakatutok ang kamera. Sa akin nakatutok ang kamera. Kunya? So, ayan, naka-play na yan. Oo. Sa dito lang sa mukha, ikuha na eh. Huwag mong harangan yung kamera na yan. Yan. Kakainin ko na lang, nay. Dili pa oy. Kakain. Butang bahog dili ayaw ko. Wait lang, nay, wait lang. Madali lang to, nay. Oh, ngayon ka mo kaon. Sa atong pang ubusan di ba natin mo? Oh my God, naato kong trabaho. Yan naman yun, makasagot ka kaon dito sa inyo ay. Nagmamadali ka kasi, nay, kaya binilisan ko. Asan ay kapangon? Dito lang, paikot-ikot lang ako dito. Nahalak. Sige. Pwede balat, nay, pati balat kakainin. Dili oy. Bakit? Dili mo. Oh, go man na oy. Ah! Tama na. Tama na to, pwede tapon dito, nay. Yo hohon mga kadwarf, maraming salamat sa palaging panonood ng aming video at sa mga bago palang napadpad dito sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. Sana nag-enjoy kayo sa ating buwit-tapang prank. So, ngayon mag-shoutout tayo ng mga viewers natin na nagpa-shoutout. Unang-una kay Irene, Gilay Sibugan, Calvin Jake Mallorca Cabrido, at saka sa pinsan ko na si Geraldine Ungab Juarez. At saka wala nga pala si Channing ngayon guys. Nandun sa bahay nila, busy siya ngayon sa pag-alaga ng lulo niya. So, hanggang dito na lang mga kadorf. Sana nag-enjoy kayo. Let's go!